Hello mga guys, welcome back to my channel, Gas Automotive. Andito na naman tayo. Alam niyo guys, nakikita niyo po niyan, home service po niyan. Adventure, hard starting, 5 click, 5 redondo bago aandar. Kaya sabi ko, tinanong ko sa kanya, Sir, ilang beses ka nagpalit ng fuel filter? Hindi ko na alam, pero sabi niya, kung ipump ko siya, aandar. Ngayon, sa magdamag, start ko ulit, hard starting na naman. Sabi ko sa kanya, alam mo na yung problema sir, fuel filter po niyan. Yan, ngayon, ang gagawin po natin dyan, bubuksan natin yung filter na yan at ipapaliwanag natin bakit bumabalik yung fuel sa tangke. May tawag po kasi dyan, yung gravity po kasi nahatak niya yung mas mataas po kasi ang fuel filter kaysa dun sa tangke. Kaya kung meron pong open po dyan, yung naimbak niya fuel po dyan, bumabalik sa tangke. Kaya po kailangan ng 5 redondo. Pupundo ulit po niyan. Pupundo ulit ito. Tapos kung nakapundo, saka start. Ayan. Ngayon, laluwagan natin ng yan, ng kadena. Tignan natin mga guys ha. Ay, tigas Oy. Kailangan natin ng liha. Ano na lang, chain ito. So mga ganito mga sasakyan guys, lahat ng sasakyan mo, Montero, Pajero, L300, Adventure, Strada, yan. Hop. Parehas to mga guys. Basta po sa umaga, hard starting, yan nilayo natin. Ibig sabihin po noon, ay, ang dumi kasi nyo po dumi, pati yung kamay natin may kalawang. Yan, ito guys yung tinatawag natin dito, ang dumi. Tawag po dito check valve o kaya rubber valve. Tignan nyo po mga guys. Nagkakaroon ng hangin. Yan mga guys, paliwanag na lang tayo rito. Basta ang gagawin po natin dito, ilinis natin, tapos palitan na natin yung filter. Tapos pansin nyo mga guys, tinanggal yung pinutol. Dapat po buhay po ito para kung may tubig po yung yung fuel filter, kasi po ang tubig po kasi mas mabigat kaysa sa fuel. Pagdating po sa kung tumining po yan, ito pong itong sensor po, separator sensor, kaya tinawag ko ng separator, paghiwalay niya yung tubig at saka diesel, kaya separator sensor po ito. Iilaw naman yung doon sa sa panel gauge, iilaw po doon yung yung orange na parang radiator na paganyan-ganyan na dilaw. O kaya kung ang fuel kasi iilaw yung niya, yung fuel mismo, kulang sa doon sa tangke naman po 'yon. Pero yung parang bahay po na dilaw, ito po 'yon. Tawag po dito separator sensor sa tubig at saka. Kasi po kahit madumi po ito, kung hindi po walang tubig, hindi po ilaw. Tandaan niyo po, separator po ito ng tubig. Kung nakakuha ng tubig, yung tubig mas mabigat kaysa yung diesel, aangat yung rito, saka iilaw yung panel gauge. Yun. Mga guys, ito po yun. Ayusin natin. Ito po, rubber valve na yan. Kita po niyan. Yan. Kung nasingitan guys ng yan, ng halimbawa, kumuha tayo pero ito po, walang po to. Pwedeng madumi ito. Ilinis na lang natin to. Yan, yung tumutunog na yan. Tawag po dyan, check valve, rubber valve. Ito kasi ang trabaho nito guys. Habang umaandar po yung makina, ito po nakanganga. Nakanganga po ito. Kung pinatay yung makina, mag-close. One way po ito, one way. Kasi po, ang tawag po kasi dito, pit pump. Yan. Ito po yung arrow po na yan. Kung kita yung arrow, papasok po niyan. Yan.
papasok. Ito po yung palabas, papunta na po sa injection pump. Ngayon po sa umaga, halimbawa po, hard starting. Ang nangyayari po, di ba po sa magdamag, yung na-imbak po dito na fuel dahil andito yung yung pupuntang tangke mas mababa. Kung nakanganga po itong propeller valve, yung laman po nito hinahatak po ng gravity, pumupunta ulit sa sa tangke. Pagkatapos kinabukasan, pag start mo, hard starting, kailangan mo ng 3 times, 5 times saka umandar. Ang tawag po doon, nagkaroon po ng clearance ng fuel, yung hindi po napunduhan. Tawag ko po doon, hinatak po ng gravity. Dali lang. Ayan, di ba sabi ko, hatakin ng gravity. Ayan. Ngayon naglagay tayo ng diesel. Ngayon mga guys, itong proper itong check valve, one way po ito, ulitin natin one way. Ito po yung galing tangke, yung arrow na yan. Ito papunta sa injection pump. Halimbawa po, ipump po natin. Yan. Yan, lalabas na po yan. Kita nyo po yan. Ayan. Ayan. Yung sumisirit na yan, dito po galing yan. Pansinin nyo mga guys. Di ba po kung bukas po yan, yung gravity po, yan. Ulitin natin. Ito yung hose na galing tangke, ito yung papunta sa injection pump. Yan. Ngayon, bago pumunta sa filter, dito siya papasok, pero dito muna siya sa pinaka fuel packet niya. Kasi po, ito na po yung nasala. Ito na po yung galing sa filter. Yung na-filter na po papunta na dito sa injection pump. Ito po 'yon. Pansinin niyo po sisirit dito. Yan. Ulitin natin. Ito po, ang tawag po dito, check valve o kaya proper valve. Ganito po 'yon. Yan. Ang lakas kumuha ng hangin kasi kung walang fuel na kinukuha, pansinin niyo po, hangin ito. Hangin yan. Alam niyo po mga guys, yung ihambing po natin dito sa air compressor. Yung air compressor po, yung yung pangbuga yung pangpintura o kaya yung sa gulong, meron din ganito po, hangin din po yung kinukuha niya. Ngayon po, kung nag-automatic yung compressor, maglalak po ito para hindi niya pakawalan yung hangin. Pero kung halimbawa po magdamag, tapos wala ng hangin, ito rin yung singaw. Ganito rin sa fuel. Kung singaw po ito sa magdamag, maubos, kinuha po ng gravity, pumunta sa tangke, bumalik. Pag start sa umaga, sabi nga yung adventure, kung hindi niya po galawin ito, mapahirapan siya magpaandar. Pero kung binomba niya ito, aandar na siya. Ayan, ibig sabihin po, itong proper valve, meron dumi. Sumisingit lang naman po dumi dyan. Kaya po sumisingit yung dumi dahil dito sa filter madumi na. O kaya yung galing sa tangke madumi na. Ito po, hanggat maaari ito, huwag nyo nang galawin to kasi nakasetting na po ito. Tanggalin nyo lang po yung halimbawa po, may dumi po nyan, hanginan nyo lang po ito, lalabas na po dyan. O kaya hanginan nyo lang po nyan. Huwag nyo nang po kalkalin yan. Kung nagkamali ko po nyan, baka sabihin nyo, bakit ayaw nang bumomba? Kasi lang yan, taga-buhok lang ang clearance po niya na sumingit. Yung singaw po, andan na po niyan. Kaya kailangan po ilinis lang po niyan. Huwag nang galawin. Pero kung kaya nyo naman pakialaman o kaya marunong kayo talagang gumawa ng ganito, kasi minsan may mga gumagawa ng ganyan, bandang uli sabihin, magpalit na lang tayo ng pit pump. Kasi pinakialaman nila yan. Ang gawin nyo lang po, siritan nyo lang po ng hangin. Kasi po, ulitin natin, yung proper valve po na to, itong check valve na yan, ito, siningitan lang po ng yan, ng taga-buhok na na dumi, singaw na po niyan. Kailangan lang po lang po, kumuha lang po kayo ng ganito, pump. Yan. Yan. Ayan, di ba po, nagbobomba. O kaya ipump yung kanyan. Kasi hangin po niyan eh. Oh, yan ang sinasabi ko.
Ay, sorry, baliktad. Balik mo na pasip-sip ko. Dapat ito eh. Yun. Oh. Diba? Lakas. Kita nyo po niyan. Ito yung crack valve niya. Ulitin po natin ha. Yan lang po ang ilinis nyo. Yung crack valve. Yan. Kasi po, nakasetting na po niyan. Kung may nakasingit po na dumi, taga-buhok, kinabukasan, yung fuel po na na-imbak dito, babalik sa tangke, hard starting. Okay, hanggang dito na lang po tayo. For short lang po ito, para sa mga baguhan, yung mga karanas po ng hard starting sa umaga, at kaya yung mga hindi pa nagawa ng ganitong senaryo, yung mga ganitong problema. Okay, hanggang dito na lang po tayo. Meron tayong change oil na Starex. Okay.